Yan mga tol, una nating tingnan mga tol itong injection pump kung may output. Papanda rin natin, kabitan natin ng battery mga tol. Wag yan, tinanggal muna natin yung mga linya niya, tapos tingnan natin kung may. Yan mga tol, bago natin panda rin to mga tol, tingnan muna natin yung oil tsaka yung tubig nito mga tol kung full pa ba. So far okay naman siya mga tol, medyo maitim na pero panda rin muna natin mga tol bago natin i-change oil, kasi hindi pa tayo sigurado kung mapapandar pa natin to mga tol. Tapos yung tubig naman mga tol, tingnan natin kung anong may laman ba. Andito yung niya mga tol, yun, tingnan natin. Ay, tigas mga tol. Ayan mga tol, antabay lang kayo sa video ito mga tol sa pagpapandar natin ito. I-testing natin yung injection pump kung may output. Salamat po sa panonood.